Kompleto ang lamang ng sets. May karagdagang orders ng mga supply na tayo rin parating. Makakaasang agarang pagre-responde ng kagawaran sa issue ng mga personal protective equipments ng ating healthcare workers. Tungkol naman po sa hinaing sa mga IDs ng ating healthcare workers. Hinihingin sila ng IDs dito po sa ating mga checkpoints. Ang ating Cabinet Secretary, Carlo Nagrales, na po mismo ang nagsabi nung isang araw lamang na ang lahat ng healthcare workers ay hindi na kailangang kumuha pa ng ID mula sa Department of Health. Ang ID na issued ng kani-kanilang ospital o ahensya ay sapat na bilang pass para sa mga checkpoints para makapasok kayo sa inyong facilities o sa inyong trabaho. Kasama po dito ang non-medical staff sa sektor ng kalusugan, pribado man o pampubliko. Kabilang din dito ang mga kawani ng attached agencies ng DOH tulad ng PhilHealth. Nakatanggap po tayo ng mga advisories galing sa private hospitals na puno na ang kanilang facilities. Base sa aming monitoring, may available na isolation rooms na pa rin po ang ating mga government facilities. Maari po kayong pumunta dito habang inaayos pa lang natin ang plano natin sa PGH, sa Lung Center at saka sa ating Tala Sanitarium. Doon naman sa mga subnational laboratories natin, operational na po ang San Lazaro Hospital, Baguio General Hospital, Vicente Soto Memorial Medical Center at Southern Philippines Medical Center. Para po sa ating case updates, meron po tayong additional 90 cases ng COVID-19 positive patients as of 4 p.m. today. Ang total po ng COVID-19 positive cases natin sa bansa ay 552. Samantalang may 704 na naitalang negatibo sa COVID-19. Our total recovered cases is now up to 20. Ang total po ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa COVID-19 ay 35. Kami po ay nakikiramay sa mga pamilya ng naulila at sa ating mga yumaong kababayan. Atin pong ituloy ang laban kontra COVID-19 para po hindi na po ito lumala. Kaya po sana wag na tayong lumabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan para hindi na po tayo mahawa o makapanghawa. Kung kailangan naman lumabas, mag-practice po tayo ng social distancing measures. Yun lang po ang maitutulong natin sa ating layunin na masugpo ang ating COVID-19. Alam po namin kayo ay nababahala sa malalaking pagtaas ng bilang ng ating COVID-19 positive cases. Ito po ay maaari pa pong tumaas sa mga susunod na araw dahil mas marami na tayong testing kits at mga laboratoryong pwede na nating gamitin para maproseso ang specimens. Sa kabilang bahagi naman ay mainam na din po ito para ating nalalaman sa habang maaga kung sino ang COVID-19 positive para po sila ay mabigyan agad ng kaukulang alaga. Mas maaga po nating malaman, mas maagang maaalagaan, mas mataas ang tsansang makarecover. Kaya kung kayo po ay may nararamdamang simptomas ng COVID-19 at meron po kayong underlying conditions tulad ng cancer, diabetes, sakit sa puso o alta presyon at iba pang sakit na nakakapagpababa ng inyong resistensya o di kaya naman ay nahihirapan kayong huminga, maaari na po kayong pumunta sa kani-kanilang ospital na malapit sa inyong bahay para kayo ay makapagpatest. Tayo po muna ay magbabalik makalipas po ang ilang minuto para naman po sagutin natin ang mga katanungan mula sa publiko. Papakita muna po natin ang ating mga datos para mas maintindihan at malaman ng ating mga kababayan.
platforms. Para mga katanungan mula sa ating Facebook page, galing po kay John Rendon, ano ang kailangang mangyari para mag-start ng mass testing? With prioritization for PUIs, PUMs, healthcare workers, if we have the ability to test. Unang-una, kailangan po natin ng kapasidad na makapang malawakang testing, sapat na kits at laboratorio at ang taong gumagawa nito. So sa ngayon po, I think meron po tayong iniisip, no, dahil dumating na po ang ating mga testing kits na dinonate sa atin. Sa ngayon po, meron hong binigay ang ating Chinese Embassy na 100,000. At ito po ang iniisip ng ating mga sambayanan, no, na this is enough already for everybody. Ang atin pong laging tatandaan para po tayo makagawa ng proseso ng testing, maliban po sa testing kits, kailangan po natin ng mga laboratoryong gagawa nito. Sa loob po ng laboratorio, kailangan po natin ng mga taong gagawa nito. So ngayon po, kahit po marami tayong testing kits, ang ginagawa po natin, ini-extend po natin ang kapasidad ng ating mga laboratorio para maging sufficient po at makumpleto ang proseso para mas makapag-test pa po tayo na mas madami. Ang malawakang testing na ito or mass testing ay hindi ibig sabihin lahat ng tao ay pwede nang itest. Yung mga may simptomas pa rin ang uunahin. Ngayon, dahil sa kakulangan ng testing capacity, inuuna natin ang mga may simptomas na mas malala at yung ating vulnerable population. Sa ngayon, dumarami na ang test kit, bagamat limitado pa rin ang ating mga laboratorio or yung mga pwedeng magproseso ng ating testing kits. Kaya dito, hindi pa rin tayo makakapagsagawa ng ating mass testing. Second question po, galing kay Earl Victor Rosero from Facebook. When the private hospitals and joint LGU private hospital facilities test for COVID-19, will DOH get the data it needs from those tests done by private entities and paid for by private persons? How will the DOH make sure it gets the data it needs and at the same time address the data privacy concerns of the patients tested in private institutions? Meron po tayong batas sa bansa, Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act. Kailangan pong i-report sa Kagawaran ng Kalusugan ang mga naitatalang kaso ng mga notifiable diseases kasama ng COVID-19. May kaakibat na parusa ang sinumang hindi susunod o hindi makikipag-coordinate sa health authorities sa pag-report ng mga pasyenteng positibo sa COVID-19 at iba pang notifiable diseases. Galing po kay Nathaniel Imperial sa Facebook, may pag-aaral na bang tumutukoy kung gaano katagal ang coronavirus sa tubig, lalong-lalo na sa inuming tubig na nasa plastic container? So hanggang sa kasalukuyan po, wala pong ganyang pag-aaral na naisasagawa pa. Ang mga pangkaraniwang method sa paglilinis ng inuming tubig tulad ng filtration ay epektibo sa pag-prevent ng ganitong mga pangyayari kung sakaling mangyayari nga po ito. Pero sa ngayon po, dahil bagong virus po ito, and hanggang sa ngayon naman, sa mga pag-aaral natin sa mga artikulong lumalabas, wala pa ho tayong nakikita na ang virus na ito o ang COVID-19 ay maaring tumira o manatili sa ating mga tubig. Galing po kay Bianca Monsod from Twitter. In an interview yesterday, Secretary Duque said, "We're probably just uncovering half of the actual positive cases. In light with this, enough na po ba ang lung center and PGH for referral hospitals? Or madadagdagan pa ba po ito?" Maliban po sa Lung Center at Philippine General Hospital, ang Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital ay isang referral hospital din na itinatalaga ng ating gobyerno. Tulad ng nabanggit ko kahapon, inisyal pa lamang itong COVID referral hospitals na ating itinatalaga sa ngayon. Iuuna natin ang mga ospital sa National Capital Region dahil dito may naitatala tayong pinakamataas na kaso sa ngayon ng COVID-19. Ang Kagawaran ng Kalusugan ay patuloy nang naghahanap ng iba pang mga ospital na may kakayahang maging COVID referral hospitals para tumanggap ng mga COVID-19 patients na malubha o kritikal na ang kondisyon. Gusto ko rin pong sabihin sa inyo na pagka umayos na po ang protocol natin at naipatupad natin, magkakaroon na po tayo ng mga facilities sa komunidad, community quarantine facilities, kung saan doon po natin ilalagak ang ating mga COVID positive patients na may mild na symptoms o di kaya walang simptomas para hiwalay sila
dun sa mga severe at critical na kaso at dun sa mga vulnerable population na dadalhin natin at ilalagak sa ating mga ospital. Para naman po sa mga katanungan ng ating mga media partners, bago ko po ito simulan, gusto ko lang humingi ng paumanhin. Ang Kagawaran ng Kalusugan ay humihingi ng paumanhin na hindi natin masagot lahat ng tawag ng ating mga media partners ngayon sa ating telepono. Sana po maintindihan nyo na bukod po sa pagre-report namin at pagsasagot sa inyong mga tawag, kami po ay may trabaho rin na ginagawa katulad ng mga meetings para mapagplanuhan na mas maigi ang response natin for COVID-19. Galing po kay Rafi Bosano ng ABS-CBN, we've been getting reports that some hospitals are no longer accepting non-COVID patients as they are not considered emergencies. How do we reconcile the fact that they may still be emergencies that need medical attention and the reality that hospitals are really filled to their capacity? Kapag emergency po ang kaso, hindi po dapat tanggihan ng kahit na anong ospital. Whether it be that referral hospital for COVID o anumang ospital na meron tayo sa ngayon. Kahapon po nandito si Dr. Gap Legaspi ng ating PGH, siya po yung ating direktor, at ipinaliwanag niyang maigi. Ang PGH, kahit na magiging referral hospital for COVID-19, ay i-retain pa rin po nila ang emergency services ng kanilang ospital. Dahil naiintindihan po natin lahat na importante po ang emergency services ng kahit na ano pong facility dito sa ating bansa. So hindi po totoo na mawawala ng serbisyo, lalong-lalo na para sa mga emergency care, para sa ating mga pasyenteng nangangailangan nito. From Sheila Crisostomo from Philippine Star, regarding the testing kits of UP-NIH, tapos na po ba ang field testing na mga yon? Pwede na po ba silang gamitin on its own or nang hindi kasabay ang testing kits ng RITM for comparison? How many tests were done for field testing? Sa ngayon po, ang ating UP-NIH testing kits ay nagkakaroon ng field trial. Ito po ay magtatagal ng mga 2 hanggang 3 linggo. So, tatapusin po itong field trial na ginagawa nila at pagkatapos, kailangan pa rin hong kumuha ng clearance sa Food and Drug Administration pagkatapos matapos ang field trial. So, ito pong lahat ay kailangan pagdaanan pa ng testing kits ng UP-NIH bago po ito magamit ng ating communities. From Joe Vicky, from Inquirer, WHO said that countries should test every suspected COVID-19 case. Is DOH considering to update its protocol to re-allow testing of mild cases and non-elderly since we already received thousands of kits and expect more to arrive? Ayon po sa WHO, sa mga bansa na may community transmission ng COVID-19, dapat bigyang prioridad ang mga nakakatanda, buntis, at may sakit sa pagtetest para sa COVID-19. Sa ngayon po, hindi pa po babaguhin ang protocol ng DOH at gagamitin pa rin ang mga nakuhang test kits para sa mga taong nangangailangan nito, katulad ng ating mga severe cases at critical cases at ang ating vulnerable population. Kahit po kasi nadagdagan na ang ating mga laboratorio na pwedeng mag-test ng specimen, hindi pa rin po sapat para ma-accommodate ang lahat. Pag dumating po tayo sa punto na meron na ho tayong sufficient resources, atin pong irerebisa uli ang ating protocol para makita po natin kung sino pa ho ang pwedeng pumasok sa ating mga priorities para po ma-test natin ang mga nakakarami. From Greg Gregorio from TV5, why are there COVID-19 patients who were discharged with only 1 negative test result? Is it risky or not? Has the protocol changed? Or is it because of the scarcity of test supplies? If so, will the 2 negative results before discharge rule be implemented again as we have now 100,000 test kits? So parang lahat ng tao po excited sa 100,000 test kits natin. Ano po? Gusto ko lang banggitin para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, meron ho tayong 100,000 test kits. This is good for 100,000 tests. Pero dapat po nating malaman ang isang tao, lalong-lalo na kapag COVID-19 positive siya, ay hindi lang po isang test ang nire-require niya at nagagamit. Meron ho tayong minimum pa lang ho na magagamit ng isang taong may COVID positive na 2 test kit.
So maaring ang 100,000 hindi pa rin hope for 100,000 persons. Yun pong 100,000 din, meron din po tayong ginagamit dyan sa test kits na yan na bago natin mailagak sa ating mga laboratorio ay nagkakaroon pa ho ng pagsusuri at validation na gumagamit din tayo ng test kits na ito. So kailangan ho natin lahat maintindihan ang proseso, kailangan natin lahat maintindihan ang mga numero. Hindi po natin ipinagkakait sa ating taong bayan. Ang sinasabi lang po natin, ito po talaga ang talagang pangangailangan dito po sa ating pagsagawa ng ating testing. Ayon po sa guidelines ng Department of Health, hindi po kailangang magpa-test ulit ang taong nagpositibo sa COVID-19 para ma-discharge ito sa ospital. Kapag wala na pong simptomas ang ating COVID positive case, bumalik na rin sa normal ang ilang test tulad ng CBC, chest x-ray ay maari na po siyang pauwiin. Ngunit, kinakailangan sumailalim pa rin po siya sa 14-day quarantine at pagka siya po ay na-discharge na. Ang pag-uulit ng test ay sinasagawa lamang pagkatapos sumailalim sa 14-day home quarantine ang pasyente pagkatapos ma-discharge. Galing kay Aiko Miguel from UNTV, pwede bang tumanggi ang hospital staff or personnel na mag-duty to handle COVID-19 cases? For example, ito ay baguhan, siya ay buntis o kaya meron siyang pre-existing health conditions. Ang ating mga health workers na at risk o kasama sa vulnerable population, katulad ng mga taong more than 60 years old, meron siyang pre-existing medical conditions katulad ng diabetes, high blood, sakit sa puso, may cancer o iba pang sakit na nakakababa ng kanyang resistensya o di kaya siya ay buntis, ay pinapayuhang iwasang humawak ng mga pasyenteng may COVID-19. Galing kay Raul Dancel from Street Times, may mga nagsusumbong ng mga healthcare workers na pinapaalis daw sila sa kanilang boarding house or kung saan man sila tumitira temporarily. Mayroong report ang Rappler sa Iloilo, nagsumbong din na isang senior pharmacist at 2 nurses sa Quirino Memorial Hospital na pinapa-evict daw sila ng kanilang landlords dahil baka raw sila ay makapanghawa. Ang concern na po ito ay pinarating natin sa ating Interagency Task Force para maimbestigahan at masolusyonan ng mga concerned national agencies. Hindi po ito ang panahon para talikuran natin ang ating mga healthcare workers. Kami po ay nakikiusap sa ating sambayanan. Kami po ay nakikiusap sa ating mga kapwa Pilipino na sana kandiliin po natin ang ating healthcare workers. Alagaan po natin sila. Pag nagkasakit po tayo, sila po ang mag-aalaga sa atin. Hindi po dahil nanggagaling sila sa ospital ay hindi na ho sila nagpa-practice ng infection prevention and control procedures. Sila po ay nag-iingat pa rin para hindi makapanghawa ng iba. So sana po, wag naman ho natin gawin ito sa ating mga healthcare workers. Nananawagan din po kami sa ating mga local government units na kung sakasakali po na nagkakaroon tayo ng ganitong diskriminasyon para sa ating healthcare workers, baka naman po pwede natin silang tulungan na magkaroon po tayo ng spasyo para sa kanila para magkaroon sila ng tuluyan at sila ay makapagpahinga bago bumalik at sumabak uli sa pag-aalaga ng ating mga pasyente kinabukasan. Ito lang po ang kaya nating sagutin sa araw na ito. Para po sa ibang katanungan, mangyari lamang po pumunta sa aming DOH Facebook page. Ang mga ospital po natin ay para sa mga kababayan natin may malubhang mga karamdaman, hindi lang dulot ng COVID-19, kundi pati na rin sa iba pang mga sakit. Kung kayo po ay nakakaranas ng sipon ng isang araw pa lamang, hindi pa po kailangan pumunta ng emergency room. Kung nais namang kumonsulta sa health professional, maari po kayong pumunta sa ating mga primary care facilities katulad ng ating mga health center sa inyong mga barangay. Pero halimbawa, ang lagnat mo ay hindi nawawala kung ikaw ay umiinom na ng gamot at ito ay tumagal na, o di kaya ay hirap ka ng huminga, mainam na magpunta ka na sa emergency room ng ospital para ikaw ay mabigyan ng agarang medikal na atensyon. Ang emergency room po ay ginawa para sa mga emergency cases. Kung kayo po ay nakakaranas ng sipon ng isang araw, hindi pa po kailangan pumunta dito. Kung nais namang kumonsulta sa health professional, dun po tayo pumunta sa ating mga primary care facilities. Mababawasan din po ang tsansa na mahawaan ng sakit
mula sa mga pasyente sa ospital kung hindi kayo pupunta pa sa emergency room, kung hindi naman po malala ang inyong nararamdaman. Hindi rin tayo makakahawa sa iba kung tayo po ay hindi agad susugod sa emergency room. Pareho nating maprotektahan ang sarili natin at ang kapwa natin. Lagi po nating tatandaan sa ngayon, ang ating bawat hakbang, ang ating bawat desisyon ay maaring magkaroon ng epekto sa ibang tao rin. So let us all be responsible in our decisions sa mga araw na ito. Naway hindi tayo pangunahan ng panik. Kami po uli ay nakikiusap para sa kooperasyon ng publiko, healthcare workers, local government units at ating mga partner hospitals. Please stay at home and do your part. Maliit na sakripisyo para sa buhay ng bawat Pilipino. Maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay. Isang paalala lang po mula sa amin na maging maingat sa pagpapakalat ng impormasyon. May mga kumakalat na balita na tumigil na raw mag-test ang RITM dahil sa biosafety hazards. Hindi po ito totoo. Tuloy-tuloy ang pagtetest ng RITM samples. Ugaliin niyo pong mag-fact check, tumingin sa verified at legitimate sources, at siguraduhin niyo pong tama ang impormasyon niyo bago niyo ito i-share. Buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Let us all be responsible when we use social media. Makakaasa po kayo na magbibigay tayo ng palagiang balita at update sa pamamagitan ng ating social media, Viber community at dito sa Beat COVID-10 Virtual Presser. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.